Kakaibang ilog. Nakakamangha, para kang naengkanto sa ganda. Tama ka, ang Hinatuan Enchanted River ay talaga namang hindi ka panipaniwala. Wala kang masasabi kundi bakit ngayon ko lang napuntahan to. Ang malaengkantong ilog ay nakatago sa magubat na baryo ng Talisay, bayan ng Hinatuan sa Surigao del Sur. Isang maikling ilog na parang umusbong na lang at di mo alam kung saan nanggagaling. Napakaasol ng tubig, napakalinaw, parang malaparaiso ang buong paligid. Ang Hinatuan Enchanted River ay isang flawless saltwater na ilog na dumadaloy papuntang dagat Pasipiko. Ito ay may lalim na 80 feet at hindi masyadong mahaba, pero pwede nang i-consider bilang river. Sabi ng mga lokal ay milagroso nga raw ang ilog na ito. Nakilala ito bilang Enchanted River dahil sa tula na sinulat ni Modesto Farolan. Wala ngang explanation paano at o saan nanggagaling ang napakalinaw na tubig, pero ayon sa theory mayroong underground cave system sa paligid na siyang nagsusupply ng malinaw na tubig sa ilog na wala man lang kadumi-dumi. Parang mahihiya kang maligo kung napakadumi mong tao. Biro lang. Madami ang natuwa dito sa ilog na ito at lalo na nung ma-feature ito sa local movie ng Street Boys na Spirit Warriors noong year 2000. Kaya hindi ko pinalampas na di madaanan ng Enchanted River noong mag-road trip kami pabalik ng Manila galing Mindanao. Mula Polomolok, South Cotabato ay nag-drive kami ng 7 hours papuntang Bislig, Surigao del Sur para mauna munang puntahan ang Tinuyan Waterfalls. Then before lunch drive na agad papuntang Hinatuan na almost 1 hour drive from Bislig. Maayos naman ang daan papuntang Burgi Talisay, konreto naman ang kalsada at madaling mapuntahan. May mga available na trike at habal-habal para doon sa magkukommute lang. Basta ang point of start is go to Butuan City first at nandun na ang mga jeep o bus papuntang Hinatuan o Bislig. Maayos at organisado ang mga namamahala sa Hinatuan Enchanted River. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang pupunta ng ilog. Mayroong welcome area kung saan kayo magpapalista at magbabayad ng entrance fees. Yung may mga service cars at kailangan mag-park uphill, few steps from entrance. Dahil may service cart na magdadala sa lahat ng guests papuntang ilog. Pagbaba mo mula sa uphill parking, makikita mo ang dining area na mayroong mga food stalls na nakadisplay ang mga food na pwede ninyong ipaluto at ipa-preserve. Then saka kayo kakain kapag nakabalik na kayo galing sa ilog. Pwede ring kumain doon kahit medala kayong baon. Very affordable at masarap ang food, lalo na ang mga seafoods. Giant lobsters, prawns, crabs, seaweeds, etc. Then babalik kayo doon sa waiting shed near the welcome area para hintayin ang service cart. Nililimitahan nila ang volume ng tao lalo na kapag weekend or summer dahil dati nang inireklamo ang lugar noong 2015 dahil sa sobrang crowded at kung saan-saan lang naliligo ang mga turista. Ngayon ay hindi na pwede. Meron ng area for swimming dahil maega kami around 10 a.m. at weekday iyon kaya hindi pa masyadong matao sa lugar. Saglit lang ang hinintay namin at nakasakay na agad kami sa service cart nila. Mga less than 10 minutes drive lang ito at madadaanan ninyo ang area ng souvenir shops na malayo din sa river at kagubatan bago ang entrance ng ilog. Itsi-check ang nakatatak sa kamay mo na entry at ilang steps lang nasa paraisong ilog ka na. Mapipawaw ka talaga sa ganda ng kapaligiran. Blue lagoon, lush forest, super linaw ng tubig at kita mo ang ilalim. Binaybay ko muna ang stretch ng ilog dahil may walkways naman at sa dulo nito ay palabas na ng Philippine Sea at Pacific Ocean. Nandoon ang mga bangkuro na available naman para sa island hopping tours. Hindi nag-iiba ang color ng tubig kahit yung palabas na ng ilog at papuntang dagat. Pambihira talaga.
Nakakapanibago din ang kalinisan ng kapaligiran kahit doon sa bayan ng Hinatuan. Walang overflowing garbage cans na usually nakikita mo sa Manila. Wala ni candy wrappers at upos ng yosi sa kalsada. Walang mga plastic bags at empty bottles na nakakalat kung saan-saan. Sabi nga ng isang staff, proud daw siyang nung nanalo sila bilang Best Performer, Cleanest and Greenest Local Government Unit in the Philippines noong 2010. Mga 30 minutes pa ang drive mula Hinatuan Town proper papuntang Barangay Talisay. Ang magnificent color ng tubig sa Enchanted River ay resulta ng mixture ng fresh at salt water mula sa Hinatuan Bay. Ang middle part ay mas malalim hanggang 80 feet daw kung saan mas bluish ang color, samantalang mas light green sa gilid na mas mababaw na part. Gusto sana naming mag-swimming pero nagmamadali kami dahil papunta pa kaming Lipata Port sa Surigao City na mga 6 hours drive pa mula sa Hinatuan. Kailangan naming humabol para makatawid sa Liloan Port Leyte through Roro within the day. Balak kasi naming mag-overnight sa Calbayog City, Samar dahil ayaw namin gabihin sa daan papuntang Allen Samar para naman makatawid ng Matnog, Sorsogon at pauwi ng Manila. Malamig naman ang tubig ng ilog. Kahit di na ako nag-swimming, hindi na rin namin mahintay ang fish feeding na every lunchtime or 2:00 ginagawa. Naglalabasan dito ang sangkaterbang isda para pakainin. Mas madaming tao na ang nanunood nito at pinapatigil muna ang swimming ng mga tao habang nagpapakain ng isda. Mura lang naman ang entrance. Pagdayo ka, nasa 100 pesos at mas mura kapag lokal ka. Pwede rin kayong mag-boat ride mula sa ilog hanggang Hinatuan Bay para mag-island hopping. Approx. 300-500 pesos per hour ata ang boat rate. Max 5 persons, more if there are kids. Walang accommodation sa loob ng river park at hindi ito open 24 hours. Kung ayaw nyo ng masyadong crowded, dapat maaga kayo or bago mga sara ng 5 p.m. Sa lunchtime, madaming tao dahil sa fish feeding. Ang Enchanted River nga ay ipinangalan mula sa local poem na Rio Encantado. Bago mag-Second World War, sinulat ni Modesto Farolan ang tula para sa kanyang kasintahan at dinidescribe niya ang river bilang place for lovers' trysts na may crystalline stream flowing from the hidden spring na may canopy of rich green mirrored in water-tinted blue. Ang tubig sa ilog ay nagagaling daw sa bundok ng Hinatuan. Kapag low tide, makikita sa Blue Lagoon ang malinaw na view papunta sa underwater cave at ang dark blue depths nito. Ayon naman sa mga lokal na alamat, may mga mystical spirits at creatures daw gaya ng fairies na naninirahan sa paligid ng ilog. Ayon naman sa local staff na siyang namamahala ng pagpapakain sa mga isda ng mahigit na 10 taon, nakakita raw siya ng puting diwata. Nakikita din daw itong mga local residents. Kaya bilang respeto at pasasalamat sa kanila, regular nang ginagawa ang fish feeding. Ang mga ekspertong divers ay nahihiwagaan din sa ilog na ito. Ayon sa kanila, umabot sila ng 87 meters sa ilalim papunta sa underground cave pero mas malalim pa pala ang tatahakin papasok sa kuweba. Ang management ng Hinatuan Park ay may natutunan na leksyon sa conservation ng lugar para mapanatiling asul at malinis ang ilog. Tahimik at maaliwalas na tingnan ang ilog, maliban kapag tanghali kung saan ang isang staff ay sakay ng bangka at nagpapakain ng chopped na squids at kanin para ipakain sa mga isda doon at para ma-appease ang mga espiritu ng ilog. Mga 10 metro mula sa main Blue Lagoon at may mga rope at floaters na para sa swimming area. Ang mga viewing decks at cottages ay para na lang sa nanonood at picture-taking ng ilog. Alam ng local LGU kung paano nila mapuprotektahan ang ilog.
at kapaligiran kaya ang parking area, dining, canteen, resto, souvenir shops at iba pang facilities ay nirelocate nila malayo sa ilog, at least 300 meters away. Hindi ganito dati bago mag-2017, kung saan ay libo-libong turista ang dumadayo. May mga nagbabaging, tumatalon sa main lagoon, kung saan-saan kumakain, nagkalat ang basura at apektado ang mga isda. Pila-pila ang mga tao, hindi organisado ang entrance. Mula 160,000 visitors noong 2014, umakyat ito sa 200,000 noong 2015 at 300,000 in 2017. Minsan, nag-a-average na sila ng 4,000 kada tao every month. Ang lalim ng main lagoon ay apektado dahil sa swimming at diving at unti-unti nag-i-erode at sa bigat ng mga nakapark na mga sasakyan sa tabi ay posibleng bumigay ang lupa. Nakita ito ng lokal na gobyerno at agad na ipinasara ang River Park ng 2 buwan noong 2017 para i-rehab ang ilog. Grabe ang mga tao dito noong araw, parang mga bubuyog sa ilog. Di ka makapuwesto para makakuha ng magandang photos dahil may mga lumilitaw na swimmers sa likod. Matao kahit sa mga dining area at souvenir shops, halos wala ka ng madaanan, ayon pa sa isang tourism officer. Noong 2015, ang Filipino Cave Divers, FCD, together with scientists from University of San Carlos, Cebu, ay nag-conduct ng rapid assessment sa ilog at ng cave system nito. Maliban sa pagdokumento ng kuweba at river organisms, kumuha din sila ng water samples na ang naging resulta ng coliform levels ay mahigit pa sa itinatakdang minimum standard ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Kahit sa water quality monitoring results ng DENR, bagsak din ang acceptable coliform levels ng ilog noong 2016. Iprinisinta ng FCD sa hinatuan LGU at stakeholders ang kanilang pag-aral at natuklasan sa kanilang expedition sa Ilok. Naalarma sila sa developments ng lugar gaya ng parking area na malakas makaapekto ng soil pressure sa underground cave sa ilalim. Ang erosions na pwedeng lumala dahil sa paglalangoy sa main lagoon, ang paglalaglagan ng limestone sa bunganga ng kuweba na maaring mag-reduce ng water flow ng ilog. Nirekomenda ng FCD ang paglilimita sa bilang ng mga turista na pumapasok sa ilog kada araw, pag-increase ng entrance fee at pag-develop ng iba pang tourist attractions sa karatig lugar na malapit sa ilog. Pinagpayuhan ng Department of Tourism ang hinatuan LGU na alagaan ang Enchanted River at napagdesisyonan ng hinatuan LGU na ayusin ang ilog, kaya ayon, isinara ang Enchanted River mula January hanggang Marso ng taong 2017. Inayos nila ang dapat gawin. Tumulong ang komunidad na maglinis ng kapaligiran. Inilayo ang parking at inilipat sa uphill area mahigit 1 kilometer mula sa ilog. Pati na rin ang mga kainan, restaurant, dining area at souvenir shops na mahigit 300 meters na ang layo mula sa entrada ng ilog. Salamat sa pagsama ninyo at panonood sa gala ko. Bisitahin ninyo rin ang Hinatuan Enchanted River.